DJ Jummer live in the mix. And for today's video, gagawa kami ng episode 5 ng PAKSIW together with our friends. Afternoon guys! Sa Showtime kapatid, cameraman, director, editor sa Showtime kapatid. Ayaw mo kalimot mag-subscribe sa mong channel, Showtime kapatid. I-click yung notification bell, i-click all para update kayo sa amin. Ano? Gusto ko kaya na. Salamat ya sa pag-approve. Oo, kabidyo. Bisa ko kubakuan ba siya? Doon ka sa sponsor. Ako, puha ni good luck. Sige sponsor ni, wala ba kila na kay. Brad, thank you kayo. Thank you guys kaon. Padayon giya. Gabrahaw ng medang la ay lolo dong ay. Ikyan ko ikaon balay man may kahoy. Kasi ngawag dang. Asa sila na acting motor man kumutan to Ano na putri? bagitan ritual man wala may isang Lanimahong kagwang. May mugsuna sa kalibutan, ang batang banggitan, maanak sa liking kawayan. Nganong nadakpan ka? wala na may mahimo, Brad. Daghan kayo sila. Pero asa ta nila dalon? Itsa siguro, Brad. Rally na pud kuno. Lupot na pud taani. Ahak. Patilaw ako ka. Ang kamot! Papa! Papa!